Hello guys! Welcome back to my channel. And for today's video ay gagawa po tayo ng original style Filipino pork barbecue. Ingredients: pork cutlets or lean meats. Samahan din natin ng hard fat, pero depende na po sa inyo kung gusto nyo na lagyan ng taba ng baboy. Mint, garlic and onion. Slice 3 kalamansi. Ang una nating gagawin ay i-mix lahat yung nabanggit natin na ingredients. Ilagay ang bawang at sibuyas. Tapos, pigain natin ang kalamansi para lumabas yung katas. Lagyan ng native suka or vinegar. Lagyan ng toyo or soy sauce. I-add ang barbecue sauce. Tapos, oyster sauce naman. Add pamintang durog or powdered black pepper. Add brown sugar. Tapos, i-mix natin siya ng maigi.
Matapos natin siyang paghaluin, i-marinate natin siya ng 2 oras. Kung marami pa kayong oras, mas maigi po na i-marinate overnight sa loob ng ref para mas lalong manuot yung mga ingredients. After na marinate, pwede na natin siya ituhog sa barbecue stick. Be careful po sa pagtuhog, baka kayo ay matusok. So, ayan, ready to grill na ang ating pork barbecue.
Yan, ready to serve na. Kainan na. Kakain ako guys. Thanks for watching. Bye-bye. Sa mga nagutom dyan, please like this video and don't forget to subscribe to my channel. Thank you.